Sakayan ba dito? Sakayan yan? Ang galing mo. Kaya sabi nila dito, exclusive na raw yan. Tama yung napapanood ko, sabi nila magulo to kasi minsan mawawala yung linya, minsan nandyan, ayan o. Oh, paano mag-exclusive yan? 3 lane na yung nagsasakay ng mga jeep, mga bus. Eh bus, oh, ilan lane yan, no? Bus, jeep. 3 patong na sila. Ayan eh, MMDA nandyan siya, ba't di nila hulihin? Ayan o. Yan ang hulihin nila. Ayan ang mga jeep na sa gitna na nagsasakay. Oh. Ito yung mga sinasabi nila magulo pan linya. Tama, wala na naman motorcycle lane dito. Kasi siguro nabura. Medyo nasusunod ng konti. Pero may mga motor sumusunod naman eh. Oh. Kaya lang pagdating doon, alam nilang alanganin masikip na. Bubuka na sila. Ayan o, katulad dyan. Tingnan mo, nandiyan yung mga jeep tsaka mga bus. Oh, nandiyan sila nagsasakay ng pasahero. May MMDA naman. Pero kulang sa implementation, kulang sa panguhuli. Ayan o, may pila dyan. Pero yan, may bubuka kasi matagal yung bus. Tendency, bubuka rin lahat ng mga motor. Bubuka na tayo din sa U-turn. May counterflow pag umaga. Oh no! Bawal na? May signage naman siya pero makikita nyo lang yung signage pagka nasa inner lane na kayo at papasok na kayo ng zipper lane. Bawal na raw ang motor sa zipper lane. Diyan tayo dati eh. Anyway, hindi naman sila nang huli. Pero grabe si Kuya makapara. Lakas makapakaba. Buti na lang, di tayo kabado. Di ako nagkape. Kape tayo, kakabahan ka eh. Alam mo yung zipper lane yun, dire-diretso na yun. Wala kang traffic dun. Lagi ako dumadaan dun eh. Pagpasok mo dyan, dire-diretso ka na. Wala na istorbo ng mga jeep, na bus, hinto ng hinto. Wala na. Tingnan mo nga, magulo na tamo. Isa lang guhit dito. Di mo alam ngayon saan yung motorcycle lane. Ito ba o yung kabilang side? Ayun, nandun na, magkaroon na. So doon pala, lumilipat nga siya kaya totoo rin siya sabi ng iba magulo pa. Kasi yung motor, tingnan mo, halos sumusunod naman oh. Pero yan, delikado, lalim ng lubak. Saka tabi-tabingi yung kalsada, yan, yung mga ganyan, napakadelikado sa motor niyan. At ayun nga, nandito naman tayo ngayon sa Yeye's Pizza. Paborito namin puntahan dito sa Marilaki kasi napakamura ng food dito plus napakasarap at ang laki ng serving. At pupunta na rin tayo ngayon dito sa Galleria Maximinus. Ito yung bagong campsite na merong pool. Mag-ocular na rin tayo dito. Dito rin ang daan nito papuntang Treasure Mountain. At yun nga, nandito na tayo. Papasukin natin loob nito. Ayan, makikita nyo dito, meron silang entrance. Dito kayo magpe-payment if ever mag-overnight kayo. Meron din silang restaurant dito. Tapos meron din silang mga room dito. Meron din mga kubo. Meron din silang mga mini house, tiny house na tinatawag nila. At meron ding statwa dito si Dolphy. Sa mga hindi naman mahilig mag-camping or mag-tent, pwede kayong mag-rent na lang ng kubo nila dito. Meron silang good for 2, good for 4, at good for 6. At ang pinaka-best part dito, meron silang swimming pool. So yung mga kids nyo, pagkasama nyo, hindi sila maiinip kasi pwede sila maligo sa pool. Meron ding kiddie pool. So dalawa yung pool nila dito, tapos overlooking dito. At syempre, shoutout sa jersey natin, gawa ni Imprint Customs yan. Sa mga may question, nilagay din natin yung page dito ng Galleria Maximinus. Alright, yun lang. Pauwi na tayo guys. At ayan na nga, muntik tayong maipit dahil nandito tayo sa motorcycle lane. Bigla tayong kinat na itong bus na to. Loading zone ba yan? Sakayan ba dito? Sakayan yan? O, ang galing mo. Ayan yung plate number ng Joycel na express na yan. Sakayan ha, sisigaw-sigawan pa niya ako. Sakayan daw yon yung motorcycle lane. Diba? Ngayon mga ugali ng mga bus. Sila pa galit. Ako daw alanganin, mali daw ako kasi nasa motorcycle lane ako. Inuuli na ngayon pag lumabas ng motorcycle lane. Dito na lang tayo dumaan sa looban kahit malayo. Parang di tayo ma-stress sa mga bus at mga jeep. Yung mga batas na ginagawa nila, kahit na anong gawin nila dyan, batas, hanggat di nila ini-implement, pinapatupad, useless yun. Binusinahan kasi natin sila dahil nasa linya tayo. Siya pa nagsisisigaw. Uy, alanganin na yan. Alanganin daw ako. Sabi ko, ba't sakayan ba to? Tamang sakayan ba to? Sakayan babaan ba to? Loading and loading ba to? Oo daw. Kaya sabi ko, ang galing. Yung mga bus, hindi naman nila masita, hindi nila mahuli kasi siga. Siguro takot yung mga enforcer. Feeling ko lang ha, ganun ang tayo sa akin. Dahil siga-siga nga yung mga jeep na yan at kaya walang magawa yung mga enforcer na mga MMDA. Dapat yan, pag gumawa ang batas, patupad mo. Implementation, yan lang ang kalaban dyan. Pag di mo kaya implement yan, useless yan, huwag ganun magbatas. Okay, no loading and unloading anytime. Pero syempre, kung saan nila gusto mag-load at unload anytime gusto nila. Ganon sila. Pero syempre, shoutout sa mga bus driver at mga jeepney driver na sumusunod sa batas kasi hindi naman lahat talaga walang hiya. Mayroong kadalasan, mga ganyan ang ugali nila.